para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, bigla lang yung pag-ihito ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw sa isang doktor, specialist oncologist, para hindi tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa Programa sa radyo. Sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom mo before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan. Yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, hanggang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit na pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at pagkatapos mag-ihi, sobrang. Nung nakainom ka ng amazing for nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako. May 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala hours. pang 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi. Sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba yan? Mabilis-bilis na ako ngayon maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang Sobrang pawis mo. Nalilitos yung katawan mo.
Sobra-sobra lang. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Grabe. Parang it's a miracle. Oh, kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila Ayan. So, buti na lang ay nandito tayo sa Legazpi. So, ngayon po ay available po ang ating mga products. Kompleto po. Kahapon may mga dumating po na bagong stocks. Ayan, na mga healthy drinks. Kaya po kompleto tayo ngayon sa ating mga drinks. From Amazing Coffee Mix, Mega E Multi-5 Coffee, and Mega Choco, and ang ating dalawang klaseng juice na Amazing Juice with Collagen and Amazing Juice with Glutathione. Ayan. Sa Amazing 4 naman po, ayan, available din po yung ating mga products. Diba? Sa Amazing 4. At may mga promo tayo. Kaya bukas, ayan, sa mga mag-a-avail po ng ating mga products, so may promo tayo sa Amazing Trio or ang ating Mega 1 capsule. Ayan. So, ngayon po, may mga promo tayo. Siguro by August, ayan, so papalapit na ang kaarawan ng ating CEO na si Doc Joey. Ayan, August 19. Ayan, so I think marami po yung mga nag-aabang ng ating promo. So, ngayon po, may mga promo na tayo. So, yung iba na mga nag-a-avail dito, ayan, so nakakakuha na po sila ng promo sa ating mga Amazing capsules. Ayan, so wala pa tayong promo sa drinks, but then yun na, kasi yung drinks natin usually pandagdag na lang po yan. Importante yung ating Amazing 4. The perfect combination ng ating Amazing 4 capsule. Ayan, pang overall na po yan. Even though na hindi natin alam na may iba tayong karamdaman. So, magaling at proven and tested na po ito since 2008. So, yan. So, ngayon pong umaga, ayan, so tatalakayin natin about sa ating mga amazing products, mga benepisyo, at ano-ano po yung pwedeng maitulong sa atin ng ating Amazing 4. So, by the way, ang ating office po, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, pwede naman kayo kung available kayong 7 or 8, mag-text lang kayo kay Doc Joey kasi ang ating DJB Food House up to 8 p.m. or 8:30 p.m. Ayan. So, talagang grabe. Halos sa oras na, di ba? Kasi sayang din yung oras. Yan. So, sa ating DJB, marami kasing kumakain sa ating DJB Food House, lalo na kapag gabi na. Kasi yung mga nagmamassage, yung mga taga-Bangko Sentral, then yung iba pa ditong parte. So, minsan nagugulat kahapon nga yung isang kumain. Sabi niya may ano na pala dito, may food house. So, yun. Dito na sila kumakain sa atin. Kasi dito ay, kumbaga, lutong bahay talaga, di ba? Lahat ng niluluto, kung anong niluluto natin sa bahay, ganun din po yung niluluto natin dito. So, ngayon po, talakayin natin about sa mga nilalaman po or content ng ating kumpanya, mga produkto or programa sa radyo, mga social media accounts or ang ating kung paano tayo matutulungan in a natural way without operation or any examination, 'di ba? Ang importante makainom po tayo. Ayan, so ngayon po makinig kayo at i-apply po natin ito sa ating pamilya at syempre unang-una sa ating sarili, 'di ba? So ang kumpanya po natin, ayan, Miracle Health Corporation. Ito po ay binuo noong July 2008 ni Jose Bitito or mas kilala po natin na Doc Joey Bitito. So kasama niya po dito ang kanyang mga anak na si Ma'am Jennifer Bitito Reyes or si Ma'am Ann Bitito Brenzena and si Ma'am Pen Bitito. Ayan. So family corporation po ito. Kasi marami din po silang pinagdaanan about sa health concern. Maraming hospital na pinuntahan, maraming gastos din yung pinagdaanan. Kaya po, naisipan nila
'di ba, na bumuo ng ganitong mga products which is na makakatulong po sa pamilya niya and of course sa ating sa ating kapwa or dito sa atin, especially in Albay. Yan. So ang kaalaman po ni Doc Joey sa natural medicine na mahigit na po sa ilang dekada na, 'di ba? 16 years. I think, ayan, so naging rason po sa kanyang hangarin na makatulong sa maraming tao sa pamamagitan po ng ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, or ang ating Mega 1 capsule. Ayan, so kumbaga ito po talaga ay subok na at napatunayan na panlaban po sa mga karamdaman at sa mga, kumbaga sa atin, 'di ba, pagpapalakas ng ating resistensya or immune system. So, ang Amazing 4 products po ay gawa po ito sa Florida, USA. Ayan, so aprobado na din po ng FDA ang Amazing 4 Miracle C, Mega A Multi-5, and si Mega 1 capsule. Ayan, so malaki pong naitutulong nito, especially po sa ating immune system, lalo na po sa mabibigat na karamdaman. Yan. Usually, yung for operation, yung mga dinadialysis, di ba? So, yan po. At syempre, ang pinaka masaklap, di ba, yung cancer. So, pero, yun, marami na din tayong napatunayan, naging cancer-free at hindi po naoperahan dahil po sa ating mga amazing products. Ayan. So, Amazing 4. So, ano nga ba si Mega E capsule? Ayan. So, para maintindihan natin, isa-isahin po natin yung components ng ating mga products. So, ang Mega E capsule po, ito po ay mayroong 5 klase pong mga berries. So, tatandaan po natin kapag tinawag na Mega E, ito po ay 5 klaseng mga potent berry. So, nandyan po si acai berry, si blueberry, si cranberry, si elderberry. Ayan. So, ito po ay napakayaman sa antioxidant. So, panlaban po sa mga free radicals na nagiging dahilan ng iba't ibang karamdaman tulad po ng katarata at cancer. So, last month, may 2 tayong client, I think 3, na hindi po naoperahan sa katarata. Ayan, si Tatay Alfredo, Dr. Dedea, and si Tatay Baldo from Manito. Ayan, yung isa naman po pala ay si Tatay Willie Adra from Legazpi, na hindi din po naoperahan sa kidney stone at naging normal din po yung kanyang prostate. Ayan, si Tatay Willie Adra. Ayan, so I think after 6 months, ayan, mapapakinggan niyo din po siya sa ating testimonials kasi siya din po ay magkukwento about po sa kanyang nangyari at talagang naging himala yun sa buhay niya dahil sa, kumbaga, hindi po naputol yung kanyang trabaho dahil po sa kanyang iniindang man na karamdaman. Ayan. So, sa pamamagitan po ng pag-inom ng ating Amazing 4, within 3 months, ayan, so naging okay po. Kasi pumunta po siya dito sa atin, talagang kinabukasan, schedule na po niya for operation sa kanyang kidney stone. Ayan, si Tatay Willie Adra. Ayan, so ngayon po, grabe yung pasalamat sa atin dahil sa hindi po siya naoperahan at the same time po ang kumbaga pinapangamba niya sa buhay niya na baka po ay maoperahan siya at mawalan siya ng trabaho at paano na lang daw yung hanap buhay po niya. So ngayon po ay umiinom na lang siya from Amazing 4. After 3 months ay Mega 1 capsule na lang, 'di ba? Ang ganda kasi hindi po nagdadagdag, hindi po kumbaga hindi po lumalala yung ating karamdaman, bagkus po nalulunasan ito at kumbaga nasolusyonan yung kanyang problema. Kasi marami din po tayong takot, syempre, na sa ganun pong sistema
na alam po niya na talagang nasa situation na niya na kailangan niya pong magdesisyon kung ano yung kailangan po niya. So, since na nagpapakinggan tayo sa radyo, so sinubukan at napatunayan po niya na talagang proven and tested yung products natin kasi walang operation na nangyari. So, ngayon po, ano yung overall health benefits na pwede po natin makuha kay Mega-A capsule? So, number 1, ito po ay mabuti para sa may mga arthritis. So, ang dami po ngayon nag-aaray dahil sa sila po ay umiindang ng arthritis. Ayan. Kumbaga, arthritis. Ayan. So, yun. Ito din po ay nagpapababa ng timbang dahil nga po siya ay for detoxification. So, lahat ng toxins, mga free radicals natin, siya po yung naglalabas, di ba? Kapag, so yan, konting galaw natin, ayan, talagang lalabas yung pawis natin. Kasi hindi po na sasabihin natin na everyday, ayan, nagbabawal tayo, umiihi tayo, so nakakapag-detox na tayo. Hindi po. Yun ang, kumbaga sa toxin, number 1 din po yan, kailangan po natin na magpapawis. Kasi para mailabas po natin yung mga toxins natin. Ayan. So kasi po, yung sa muscle, yung sa skin natin, so yun, kailangan natin maglabas ng pawis. Ayan, kasi usually, kailangan, di ba, kapag pagod na pagod ka sa trabaho, hindi ka talaga makakapag-exercise na, talagang kailangan mo magpahinga. Ayan, so ito din po ay nakakatulong po sa may mga mataas ang cholesterol, uric acid, and syempre, si Mega-A po is for detoxification. So, since siya po ay nakakapagpaganda ng itsura ng balat po natin. So, pinipigilan ang cancer. Ito din po ay nagpapababa ng presyon ng dugo. Especially sa may mga maintenance and yung may mga, kumbaga na mild stroke na stroke na. So, kailangan po natin ito para hindi na po tayo atakihin ulit. Ayan. Kasi yung maintenance, kapag tinawag na maintenance, kailangan natin uminom. Ayan. Para hindi tumaas yung ating presyon ng dugo. So, di ba, palagi tayong may takot. So, kailangan mo palaging alalahanin, ganito, kailangan ko nang uminom ng ganito. So, yun. So, pinipigilan din po ang sakit sa puso. So, marami po ngayon ay may mga problema po sa puso. Ayan. So, yung iba naman talagang grabe yung mga yung isa nating client from Tabaco, ayan, after 2 months pa lang, ayan. So, 2 months pa lang siya uminom ng ating Amazing 4. Pumunta din siya dito sa atin for operation na din. Ayan, so, yung isang client ko naman po from Sorsogon na natulungan natin almost 1 year na nag-maintain po sa puso. Dahil siya po ang batang-bata pa ito, 31 years old. Pero yung may problema po, yung mother niya kasi may gout. Yan. So, hindi po halos nakakalakad kapag inatake po siya. So, ngayon from Amazing 4, Mega 1 capsule na din po siya. Yan. So, talaga, yan. Kasi yung isang kakilala ko talaga, grabe, yung gout niya talagang, yun, nag-complicate na po siya. Talagang grabe yung mga bukol-bukol na niya sa joints. Ayan, kapag talagang matigas yung ulo natin, ayaw natin mag-try ng iba na ganun na yung situation natin, talagang lalala po yung condition po natin. So, ito din po ay pinipigilan ang UTI. Marami po ngayon nagkakaroon po ng UTI. Yung isa nga namin dito nagre-rent na grabe. Yun, so, grabe yung UTI niya. Ayan. So, pinainom ko ng Amazing Trio and yung ating Amazing Juice with Collagen. Kasi yun po ay nakakatulong sa may mga UTI. At yung isa naman po, ayan, natulungan natin na may problema po sa kidney. Ayan. So, chronic kidney disease, nakakatulong din po siya sa nakakapag-cleanse po siya. So, next po, ang next capsule natin is si Multi-5 capsule. Ito po ay binubuo ng 5 klase naman pong mga mushroom. Ayan. So, kung kanina,
Nandun kay Megi is 5 klase mga berries. So, kay Multi5 naman po is 5 klase naman po siyang mga mushroom. Ayan. So, everyday ba nakakakain kayo ng mushroom? Ayan. So, last time no, bumili si Doc ng mushroom. Ayan. So, talagang hindi ko kayang kumain ng ganun klaseng mushroom. Parang itim siya. Ayan, binili niya sa mall. Talagang hindi kaya. Ayan. So, umiinom na lang ako ng Multi5 capsule. Ayan. Kasi hindi mo na kailangan magguya kasi nasa capsule na siya. Tubig na lang yung kailangan mo. Ayan. So, hindi mo na kailangan magmuya at malalasahan mo pa yung mushroom. So, nandun naman siya kay capsule natin. Ayan. So, yan. Kumbaga, everyday kami umiinom ng Multi5 capsule. So, nakakain na din kami ng like si Maitaki, even hindi pa namin siya nakikilala personal. Ayan, ako kasi si Doc Joey, alam na niya yan. Ako talaga hindi ko pa siya kabisado personal. Si Shiitake, si Reishi, si Garicus Blase, at si Cordyceps. So, 5 klase pong mushroom. So, kapag uminom kami ng Multi5, so nakakakain na tayo, 'di ba, ng mushroom. So, ito din po ay nakakatulong sa ating katawan dahil sa ito po ay nagpapalakas ng ating immune system at nakakatulong po sa may mga sakit na cancer at sa mga nahihirapan pong dumumi. Ayan, I'm sorry po sa mga kumakain. Ayan, pero ito po ay yung totoo. So, nakakatulong po ito. Kapag uminom po kayo nito, talagang hindi nyo mapipigilan. Tatakbo at tatakbo talaga kayo sa inyong CR. Ayan. So, mararegular yung bowel movement nyo talagang kapag yan nga, umiinom kasi ako ngayon talagang yan. Yung Multi5 coffee natin, ayan, then iinom na ako ng capsule natin. And after kong mag-inom ng warm water, yan, pagkagising, inom ako ng warm water, then yung ating capsule na and yung ating mga drinks. So, ngayon, kompleto na tayong drinks. Last time, nagtiis talaga ako kasi wala tayong stocks. So, ngayon po, may stocks na tayo. Kompleto na tayo sa ating mga drinks. So, ang overall health benefits po na makukuha natin kay Multi5, ito din po ay nagpapababa ng cholesterol. Ito din po ay tumutulong sa pagbaba din po ng timbang, nagpapabuti ng kalusugan ng isip, lumalaban sa sinula ng cancer, nagpapabuti ng kalusugan ng utak, and syempre may anti-aging din po ito, anti-tumor, and last, pinipigilan po ang diabetes. So, habang uminom po kayo ng Multi5, talagang hindi nyo siya, kumbaga, mararamdaman kasi sa immune system po siya, or sa ating resistensya, hindi nyo po siya mapipigil, kumbaga, hindi nyo siya ma-feel na kayo po ay pagod na pagod maghapon. Kahit po kulang kayo sa tulog, once na nag-take kayo nito, talagang hindi nyo po mararamdaman na matamlay yung buhay nyo, kumbaga masigla, dahil nga po, kumbaga, nasusustain natin yung ating, sa pamagitan po magpag-intake ng ating capsule. Yan. So, kagabi nga, natulog yata ako, I think, 11 or 12 na. Ayan. So, gumising ako ng 6 a.m. Ayan, kasi naglaba pa ako kagabi. Ayan. So, hindi ako nagpalaba. Ayan. So, ako naglaba kagabi. Ayan. After ng work, ayan, naglaba pa tayo. So, hindi mo talaga siya mararamdaman na parang pagod na pagod ka, 'di ba? So, yun po yung sikreto ng ating CEO na si Doc Joey, kahit po siya ay, kumbaga, yung iba nga, sa age na gano'n, going 70, parang gano'n na kailangan mo na lang mag-rest, kailangan mo na lang ng magbawi ng mga dating pagod mo. So, ngayon po siya, kumbaga, siya pa yung namamalengke dito, at may, kumbaga naman nagpapakonsulta, siya pa yung nagpapakonsulta, minsan nagraradyo pa, minsan nasa rooftop pa, nag-a-assist pa dito sa mga renter natin. So, ganun po kalakas yung ating CEO na si Doc Joey, dahil nga po sa sekreto niya na pag-inom ng ating mga capsule. So, siya mismo gumagamit. So, since 2008 pa siya nag-i-intake ng capsule hanggang ngayon. So, wala po tayo mga side effect na mafe-feel, dahil nga po ito ay lahat natural. Talagang zero chemical po ito. Kasi biruin nyo po, since 2008 hanggang ngayon, ano na lang yung mangyayari sa iyo kung may mga chemical yung mga iniinom natin. So, ngayon po,
nagpalab nga siya, halos lahat po normal. Medyo complicate lang dun po sa cholesterol dahil nga po medyo mataas yung timbang po niya. Kasi since na may may food house, so napapadami po yung kain po niya. So ngayon, medyo nakokontrol na naman po niya kasi nga kailangan natin doon is disiplina. Kasi kahit na masarap ang ulam, na syempre kailangan mo mag-control, talagang kailangan mo mag-limit na hanggang dun ka na lang, 'di ba? Hindi natin kailangan na ganito kailangan kong kainin ito kasi masarap, 'di ba? May kinabukasan naman. Hindi naman ngayon ka lang mabubuhay, may bukas, hindi ka naman ngayon ka lang kakain, may kinabukasan pa naman. So kailangan natin mag-control. Ayan. So 'yon. So, yun po yung overall health benefits na pwede po natin makuha kay Multi-5. And na malaki din po yung naitutulong niyan sa may mga problema po sa asthma, may problema po sa dysmenorrhea. Ayan, yung pinsan ko po dati na dalawa, ayan talagang grabe kapag inatake sila ng dysmenorrhea, yung menstruation, ayan talagang binabayaran namin every month. Kasi yung babae, every month po nagmi-menstruation, ayan talagang pinakamababa na dyan is yung 12,000 every month. So, yun, sabi ko, what if na lang every month nagme-menstruation kayo, so saan tayo kukuha ng pambayad sa bill? Ayan. So, buti na lang nakilala namin itong products ng Amazing4 kay Doc Joey. So, ngayon po, yun na lang iniinom nila. So, wala na kaming hospital, wala na din kaming doktor. Ayan. So, nagpapakonsulta pa naman minsan, pero hindi na po kagaya ng dati. Ayan. So, ngayon po, kapag alam mo na yung gagawin, usually, may solusyon ka na. Katulad sa amin, hindi na talaga kami sentro. Talagang nasa tuktok na, na kami, sa tuktok ng bundok. Talagang pupunta ka ng hospital kasi wala tayong alam, 'di ba? So kapag may alam tayo, may capsule tayo sa bahay, ano man yung mangyari, may gagawin na tayo. Kung gusto mo magpa-check up, gusto mo magpa-hospital, so pwede naman po yun. Nasa sa inyo po yun. At least may ginawa ka na. Malay mo, pagdating mo sa hospital, normal na, 'di ba? So, at least, hindi ka na makukonfine. Ayan. So, kasi yung hospital o doctor, parte na po yan ng buhay natin. So, yun. So, proceed na tayo kay Miracle C. So, si Miracle C po, ito po ay binubuo naman po ng 5 klase naman po ng mga vitamins na kailangan po ng ating katawan dahil hindi nga po nagpo-produce yung ating katawan ng vitamin C. So, saan tayo, Miss Len, pwede kumuha ng vitamin C? So, kukuha po tayo niyan sa mga gulay at prutas na minsan hindi na po natin naibibigay sa katawan natin kaya po tayo nagkakasakit. 'Di ba? Kasi minsan, 'di ba, magluluto tayo ng umaga hanggang gabi na kasi mahal yung mga bilihin. So, magtitipid na tayo. So, ngayon, nagkakasakit yung tao kasi kulang na po sa vitamina at mineral. Ayan. So, pero kapag nag-take kayo ng like Miracle C, kasi 5 klase siyang vitamins, so nakakakain ka na everyday. So, kasi ito po, ang Miracle C natin is non-acidic. So, may neutral pH po siya. So, ibig sabihin po, nasa gitna po siya. Kahit may problema kayo sa acid, wala pong problema yung ating Miracle C once na uminom po kayo nito. Pero makukorek pa yan yung inyong problema sa acid. Kasi ako dati may problema din po ako sa pag inatake ako ng acid, grabe. Talagang mamimilipit ka sa sakit. Ayan. So, ngayon, wala na. Yan talagang dati parang inaano ko pa yan ng warm water sa tiyan para po parang magkalma, 'di ba? Pero bumabalik pa din, 'di ba? So, ang Miracle C natin, 5 klaseng vitamins po yan. Nandiyan si Acerola Berry, si Ester C, si Rose Hip, si Sea Buckthorn, at si Asian Gooseberry. So, ito po ay napakayaman sa vitamin C. Kasi nga po, ayan, tulad ng sabi ko kanina, hindi po tayo nagpo-produce ng vitamin C. At ang kinagandahan po sa ating Miracle C,
kahit po empty stomach ay pwede po tayong uminom ng ating Miracle C. So ito po ay nagpapabuti ng kalusugan ng paningin, kaya marami po tayong natulungan na mga client na may mga problema po sa mata na natulungan po natin. Lalo na yung may mga problema po sa katarata, ayan, may mga diabetes, usually po connected sa mata po natin. So may antioxidants din po yung ating Miracle C. Pinipigilan ang sakit sa puso, at tumutulong sa may mga diabetes, linalabanan ang cancer, pinapaginhawa ang sipon at trangkaso na ngayon po, ito yung pinakamaraming sakit ngayon. Yung may mga ubo, sipon at trangkaso. So, may anti-aging properties din po yung ating Miracle C. Mayaman sa vitamina C, tumutulong din po ito sa pagpapabuti ng mga kasu-kasuan po natin. So, last time nga may nagpakonsulta dito sa atin na may problema po sa gout na halos hindi na po makalakad. So, kung kayo po ay gusto nyo magpakonsulta kay Doc Joey na hindi po kaya ng clients or yung kapamilya ninyo or yung mismong may sakit, hindi po kaya pumunta sa ating office, pwede naman po yung representative. Basta sasabihin lang po sa amin kung ano yung health concern, then saka na po namin kayo bibigyan ng dosage. At syempre, pinaka-importante po ay kailangan nakakaintindi po yung pupunta sa atin. Para pagdating sa bahay, alam din po niya yung gagawin po niya. So, yon. Ito na po yung bumuo sa Amazing Trio from Mega E Capsule, Multi-5 Capsule, and si Miracle C. Then, yung last natin is si Mega 1 Capsule. The perfect combination po ng Amazing Trio plus may dinagdag po dyan na 7 added herbs. Kaya po naging 21 natural ingredients yung ating Mega 1 Capsule. So, si Mega 1 Capsule po, ito ay pinaka maganda sa atin kasi nga po combination na siya ng Amazing Trio at 21 na ingredients. So, 21, kapag uminom kayo ng Mega 1 natin, everyday, nakakain ka na ng 5 klaseng mga potent berries, 5 klaseng mga mushroom, 5 klaseng mga vitamins, plus yung 7 added herbs natin na nandyan po. Si ampalaya or butter melon, si moringa or si malunggay, si turmeric or si luyang dilaw, si astragalus, si butter melon, si milk thistle, si holy basil. Ayan, talagang yan halos nga hindi ko to familiar din, si milk thistle. Yan, si holy basil, medyo nakakita na din ako nito. Ayan, ito yung pinakaunang tig-take ko is si Mega 1 Capsule. Maganda talaga siya, yun. So, talagang hindi pa namin kayang afford dati si Amazing 4, kaya Mega 1 muna. So, ngayon, medyo afford na at nakaka-intake na tayo ng Amazing 4. So, ngayon po, kahit Mega 1 Capsule, kung hindi natin kaya si Amazing 4, pwede naman po si Mega 1. Kasi si Mega 1, ay ito po yung overall health benefits na pwede po natin makuha. Nandyan po ay kumbaga nagpapababa ng asukal ng dugo, nagpapabuti po ng pinsala sa cell, tumutulong sa sipon at trangkaso, nagpapababa ng presyon ng dugo. Ito din po ay naglilinis ng atay. Ayan, yung may isa tayong client dito talagang naninilaw na po siya. Ayan, so ngayon po ay yan ang paninilaw daw nung mama niya ay halos wala na at masigla na daw po yung mama niya. So, pinipigilan ang diabetes, antibacterial, lumalaban sa infection, nagpapabuti po ng sakit ng tiyan. Ayan, so, ninalabanan ang cancer, tumutulong sa pagbaba ng timbang, nagpapabuti po ng memorya or Alzheimer's, may antioxidant. So, yan po yung overall health benefits na pwede natin makuha kay Mega 1 Capsule. Si Mega 1 po, maganda din po ito sa may mga asthma, dysmenorrhea, at sa may myoma. Ayan, nakakatulong po siya. Yung isang teacher natin from Sorsogon, na ngayon po ay umiinom ng ating Amazing 4. Ayan, so kasi ikakasal na po siya next year. So, kailangan po niya ng mag-intake kasi baka maoperahan. Ayan, kasi
masasabi 'di ba natin na perfect ang isang pamilya kapag may baby, 'di ba? So yun din po yung inaagapan niya na hindi po siya maoperahan. So ngayon po, after 2 months na pag-intake niya, wala na po daw na pumipintig-pintig sa may puso niya. So at wala na daw po siyang nararamdaman na pain. Kaya po, continue yung pag-intake po niya. Yan, from Sorsogon po siya. So, kahapon, bumalik din po dito si nanay, yung nag-testimonial sa atin from Daraga. Ayan, so, kasi, ayan, natulungan po natin yung kanyang anak na talagang inayawan na ngayon po ay buhay yung kanyang anak. Ayan, so, akala niya hanggang doon na lang yung buhay ng anak niya. Pero may isang tumulong, ayan, na nadugtungan yung buhay ng kanyang anak. No, ngayon po ay yan, iniinom na lang is Mega 1 capsule. So, nag-avail din po sa atin ng promo. Ayan, so, then, ano pa ba? So, kung may mga question po kayo, kung gusto nyo po magpakonsulta kay Doc Joey, ayan, so, huwag kayong mahihiya na mag-message. Ito po yung contact number po again sa Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-853-8933. Or ang kanyang Facebook accounts na Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bibon Bitito. So, yan po yung kanyang official Facebook account and yung ating page na Doc Joey Bitito page. So, yan po yung ating Facebook page. Parang may kumakatok sa baba na babae. Ayan. So, i-message natin si Doc Joey Bitito. So, nandito kasi ako sa 2nd floor sa ating studio room. Ayan. So, yun. Yun, kasi in-announce natin sa mga mag-a-avail po ng ating products. Ayan. So, pwede po kayo mag-avail ng ating amazing products ngayon. So, mag-message lang po kayo kay Doc Joey Bitito. Ayan. Sa Smart 0998 975-8121 or sa Globe naman po 0917-853-8933. Ayan. So, good morning po kay Ma'am Rosa. Ayan. So, yun po. Sa may mga question, ayan. So, magtanong na po kayo. At kung gusto nyo mag-message na kay Doc Joey, ayan. So, mag-text na po kayo kung anong pangalan, anong edad, taga saan, at ano po ang inyong karamdaman. So, bukas po kami. Dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, sa mga mag-a-avail po ng ating mga amazing products, Monday to Saturday po lamang. Pero kapag Sunday, mag-text muna kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, ngayon po ay hindi na naman si Miss Len makakauwi. Almost a month na naman. Ayan, kasi nga ang daming schedule. Kasi ngayon, yung mga taga-Iriga, ayan, so magta-transfer na sila ngayon dito para sa upcoming review. Ayan, magre-review. Ayan, so halos loaded na yung ating mga room dito sa Legazpi. Ayan, so punong-puno na talaga. Ayan, so lahat po na problema nyo halos nandito na kay Doc Joey, di ba? Problema nyo sa kalusugan, ayan, nandito po kami sa likod mismo ng Mabel Fashion Unlimited. At problema nyo po gown, ayan, pwede kayo magkuha dyan kay Mabel Fashion Unlimited. And problema nyo cake, ayan, nandiyan naman po yan kay Angeles Cake. Problema nyo pagkain, ayan, dito po yan sa DJB Food House. Problema nyo rent, ayan, dito po yan kay Doc Joey Transcend. Kagabi nga, ayan, bago kami nagsarado, may pumasok pang Transcend. Ayan, so, yun, kasi umuwi pa yung mga staff natin, so tayo na yung nag-assist kagabi. Ayan, so,
Ngayon may naka-check-in dito, ayan, from India, ayan. So, malayo pa talagang pinanggalingan niya. So, dito po sa atin nag-check-in. Ayan, so, yun. So, may mga katanungan po, ayan, so mag-message lang kayo kay Doc Joey para po kayo po ay matulungan namin sa inyong mga iniindang na health concern. Ano man po ang inyong mga health concern, subukan po ninyo ang ating mga products from Amazing 4, Amazing 3, and Mega 1 Capsule. Ayan, para po ay masolusyonan na natin kung ano po yung mga iniindang natin na karamdaman. Kasi po, kumbaga, huwag tayong matakot kung ano po yung mga hinaharap natin ngayon na problema, as long as po na positive tayo, na willing tayo na masolusyonan ang ating mga health concern. Ayan, subukan po natin ang ating Amazing 4 kasi wala naman pong mawawala, 'di ba? As long as pala na ito na yung magbibigay ng kaginhawaan at solusyon sa ating mga problema. Kasi nga po, marami yung dumadanas po ngayon ng iba't ibang karamdaman, iba't ibang sakit, at matagal na kayong gumagastos pero nandyan pa din po ang inyong mga karamdaman. Ayan, subukan nyo ang ating mga products kasi, di ba, wala naman pong mawawala as long as na ito na pala yung makakatulong po sa atin. Kaya po, bukas, free health consultation tayo dito sa Legazpi. Punta lamang po kayo or mag-text kay Doc Joey para po ay ma-assist namin kayo. Kasi marami na po ang natulungan natin na nasolusyonan, nalunasan ang iba't ibang uri ng karamdaman. Kung kayo po ay natatakot na alam nyo po na ilang taon na kayo nagsasakripisyo sa inyong mga health concern, at hindi gumaling-galing, ayan, subukan at least 3 months to 6 months yung ating Amazing 4 na proven and tested. Pero hindi natin masasabing proven and tested ang products once na hindi natin ito na susubukan. Marami na po yung sumubok pero yun nga ay malaki talaga yung naging pagbabago sa buhay nila. Katulad po ni Sir Raul Hana na grabe yung situation ng pinagdaanan po niya na umiihi na ng dugo at sa pag-inom po ng Amazing 4, pinainom ko siya 3 p.m. At bago siya matulog at kinabukasan talaga grabe na. Yung gabi pa lang yon may nangyari na agad. Kaya kinabukasan, grabe, parang himala daw yung nangyari sa kanya. Kaya ngayon, yung mga nakakakilala sa kanya at may nakikita siya na marami din po na may mga sakit, sinishare niya po itong ating products. Kasi nga po, sa pamamagitan po ng pagtulong, pagkwento natin, marami po tayong pwedeng matulungan. So, gaya po sa pagsalba ng buhay ng isang tao. Ito po ang Amazing 4. Ito po ay pinadaan lamang kay Doc Joey para po marami yung matulungan natin sa ating kapwa, sa ating kalusugan. Marami yung maitutulong sa atin once na sinubukan po natin. So, si Sir Raul Hana, marami din po siyang kinukwentuhan, katulad po ni Ma'am Amy, na yung anak din po niya ay may problema po sa hormonal imbalance, na grabe po yung dinadanas din yung anak po niya. So, ngayon po, ay malaki din, sabi nga nung nagmamassage, malaki yung naging pagbabago din kay kay Madam. Kasi nga po, ay batang-bata pa, di ba? Kasi kapag may hormonal imbalance din tayo, isa din po yan na problema. So, yung isa nga natin ditong client from nito na nagpa-biopsy, at buti na lang po ay hindi cancerous yung resulta dahil nga po sa umiinom din po siya ng ating Mega 1 Capsule. Malakas yung pangangatawan po niya. Kaya nagkaroon man po ng mga laboratory, mga examination,
halos normal naman. Normal na lang yung kanyang hormonal imbalance. So, marami din po yung problema. Kasi, pag ganun po ay talagang magkukos ng grabing stress. Isipin po natin solusyon. Huwag tayong magpapastress. Kasi stress is number 1 killer din po yan. So, isipin natin solusyon. So, kailangan natin maging positive. Kasi kung lagi tayong negative, ayan, talagang mahirap. 'Di ba? Mahirap po na lagi tayong negative. Ayan. So, kung kaya pa, laban. Kung hindi na, kailangan natin magdasal. 'Di ba? So, yon. Kailangan natin dito, once na uminom kayo ng ating Amazing 4, kailangan natin dito, kailangan po natin dito, proseso. Huwag tayong maiinip kasi darating din po yung panahon at oras na tayo din po ay gagaling sa ating mga health concern. Kasi hindi naman po sa isang pag-intake mo ay lahat na yan okay na, lahat na yan normal. So, kailangan po natin dumaan sa proseso. Kasi kung hindi ka dadaan sa proseso, 'di ba? Huwag ka nang mag-expect na gagaling ka. Kasi bago ka nagkasakit, 'di ba? Bago ka nagkasakit, marami ka din pinagdaanan, marami ka din ginawa na mali. So ngayon habang ikaw ay nagpapagaling, kailangan mo din po ng oras, proseso para po bumalik sa dating healthy yung pangangatawan mo. Kasi dati pinabayaan mo, ngayon ay naging komplikado, so may proseso. Huwag tayong pagdating kay Doc Joey na gusto natin within 1 week, within 1 month na talagang lahat normal na. So, depende po yan sa proseso ng pangangatawan natin. Yung iba kasi mabilis, yung iba naman po mabagal. So, lahat po yan may process. Kahit na tayo, 'di ba? Nung bata tayo, bago tayo nagkaedad, lahat po yan may process din. Step by step. Yan. So, katulad niyan sa pag-aaral, 'di ba? Bago ka gumraduate, talagang dumaan ka sa grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, hanggang grade 6. So, after that, proceed ka na sa high school. So, lahat po yan may process. Kaya huwag tayong maiinip, 'di ba? Lalong-lalo na po sa may mga maintenance, 'di ba? Matagal na kayong may maintenance pero nandiyan pa din po ang inyong health concern, 'di ba? So, pagdating sa Amazing 4, wag din tayong magtitipid, 'di ba? So, gawin po nating investment tong Amazing 4 sa sarili natin. Katulad po ni Tatay Willie ni Tatay Damaso, na after niya uminom ng Amazing 4, 'di ba? Amazing 4 or Amazing Trio, after po na overhaul yung kanyang mga health concern, naging normal lahat. So, ngayon po ay halos normal na. Ngayon po ay maintenance na lang po siya ng ating Amazing Trio. From 3 times a day, so once a day na lang. So, dito po, naghalos lahat po nagiging normal basta susundin po natin yung advice ni Doc Joey Bitito. So, gagawin natin yung mga ina-advise ni Doc Joey, or kapag may mga question tayo ay mag-question tayo. Huwag tayong mahihiya na magtanong kasi si Mang Tanong, once na nagtanong tayo, palaging may kasagutan na dadating sa inyo. Kasi kung hindi tayo mag-iinmik, hindi tayo magtatanong, so 'di ba, mahirap. Kasi paano ka matutulungan kung hindi ka magkikibo? So, katulad din kung pupunta kayo dito sa ating office, so nandito na kayo sa Legazpi at hindi nyo makuha yung ating office at kailangan nyo pa bang umuwi na nandito na kayo sa Legazpi. So, hanapin nyo po itong ating office, Green Building. So, kung hindi nyo makuha, isama nyo po si Mang Tanong. So, magtanong po kayo para hindi masayang ang inyong pamasahe. Kasi sayang yung pamasahe na nandito na kayo sa Legazpi, uuwi pa kayo, 'di ba? So magtanong po kayo. Tandaan nyo lang po yung Bangko Sentral ng Pilipinas, yung green na building, yun po yung ating
office, di ba? So, Monday to Saturday po ang aming office. Yung isa nga na matanda dito nito na hindi na po nakakakita dahil po sa kanyang health concern, nagustuhin niya man na magpakonsulta sa atin, pero yun nga, sa problema po niya, hindi na siya nakakakita. At yung apo niya naman ay sobrang busy. Sabi niya, gusto ko Monday pa lang sana, gusto ko na magpakonsulta. Pero ngayon, yan talaga. Kasi kailangan din po nung apo niya na mag-apply ng trabaho. Kasi yung time na din yun ay kailangan niya din mapasa lahat ng requirements natin. Kaya po wag natin na hihintayin na lumala po yung ating kondisyon, lalong-lalo na po na ganun na sitwasyon na halos lahat ay hindi na okay, 'di ba? Gustuhin man natin yung time na ganito at na yung kasama naman natin hindi naman available, 'di ba? So ayun. Kaya po sa may mga katanungan, kung kayo naman po ay malalayo, pwede naman po natin ipadala yung ating products through JNT. Ayan. So, JNT po yung ating, ayan. So, ito po yung products natin. So, yun. Amazing 4. Ito po yung Amazing 4. 4 na kapsula. Ayan. So, Amazing 4. Ayan. So, last time may pinadala ko from Masbate. Ayan. So, nakuha na yung product. So, ito po, marami din pong karamdaman yung kanyang pamilya. Yung kanyang father and mother. Yung mother niya may asthma, yung father niya hindi masuri-suri kung ano po yung kanyang health concern. Kaya po, yun, pinainom niya yung kanyang mother ng Amazing 4 at yung father niya ng Amazing 4. Ngayon po na almost 3 months na umiinom sa atin. Kasi po isipin natin buhay natin, 'di ba? Kasi ang buhay isa lamang po, if ever na may mangyari, ayan, hindi na po natin maibabalik 'yan. Gustuhin man natin bumalik pero mahirap na ibalik sa dati. Kahit na po tayo, 'di ba? Kaya habang wala pa tayong sakit, ay proteksyonan at umiwas na sa dapat iwasan. Kasi kapag nagkasakit na, talagang lagi na tayo may kaakibat na takot, 'di ba? Kasi laging ka nang kinakabahan, baka naman atakihin ka naman, baka ka naman mag-high blood, baka naman tumaas yung presyon ng dugo mo, taas yung sugar mo. So, laging may pangangamba, 'di ba? Pero kung may ginagawa tayo, may protection tayo, so wala kang takot na iniindang. So, last time nga, may nagpakonsulta sa atin dito, galing pa ng ibang bansa kasi sa lugar niya, maraming grabe yung lamig na nararanasan po niya. Grabe yung sitwasyon ng temperatura nila doon. So, umuwi dito ng Pilipinas, grabe po yung ubo, sipon. 'Di ba? So, pinainom po natin Amazing Trio. So, by August, lilipad naman siya ng ibang bansa. So, yon, kailangan niya pong mag-avail at madala po yun sa ibang bansa para po ay continue yung kanyang pag-inom. So, yon. Kaya sa mga may health concern po bukas na bukas po ang aming office from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, free health consultation po kay Doc Joey Bitito. Ayan. So, happy blessed Sunday po sa Indugabos. Ayan, so nakapagsimba na ba ang lahat? Gising-gising na ba ang lahat? Ayan, sa mga tulog pa, ayan, sana all na lang. Ayan, so yun. At yun, may mga natitira pa tayong oras sa mga gusto po magpabati, gusto pong batiin. Ayan, so mag-message lang po kayo sa atin. Ayan, so yun, ngayon po again, kumpleto po yung ating mga amazing products from Amazing 4, Amazing Trio, and Mega 1 Capsule, plus yung ating mga healthy drinks po. Marami din tayong drinks ngayon. Nagsidatingan na po yung bagong mga healthy drinks natin from Mega A Coffee, Multi-5 Coffee, Mega Choco, Amazing Coffee Mix, and Amazing Juice with Glutathione, and Amazing Juice with Collagen. So, bakit ngayon, Miss Len? Parehas lang naman ngayon. May Mega A Capsule, may Mega A Coffee. Kung ano po yung ingredients kay Mega A Capsule, ganun din po yung ingredients natin kay
Mega A coffee. Pero hindi pwede natin siyang ipalit doon kay coffee. Kasi umiinom tayo ng capsule. Pwede naman kaya ako, Miss Len, uminom ng coffee na lang. Hindi po. Kasi yung coffee natin is pandagdag na lang po yan doon sa inyong iniinom na capsule. Kasi kung umiinom naman kayo sa umaga ng ano yan, pwedeng yun na lang yung ating iinumin. Kasi yung importante, yung ating capsule. Kasi yung capsule, 100% na puro. Kasi yung ating Mega A coffee, yung 1 box na Mega A coffee, isang capsule lang na Mega A capsule. So, ganun po. Kaya hindi po pwede siyang i-convert. Kasi may multi-5 capsule tayo, may multi-5 coffee naman tayo. Then, kung may Amazing 4 tayo, may Amazing Coffee Mix tayo. Combination naman po siya ng Mega A coffee and multi-5 coffee. So, may Mega Choco naman tayo with Brain Booster. So, nakakatulong po ito sa may mga problema po sa utak, diba? Ayan, may problema po yung may mga estudyante, mga batang estudyante. Maganda po yung ating Mega Choco kasi nga po may Brain Booster yung ating choco. Pwedeng pamalit sa mga chocolate drinks kasi natural choco. May acai berry po siya, cranberry, goji berry, at yung bata kung hindi po kumakain ng malunggay, mayroon na din po siyang malunggay. So, hindi na natin kailangan pilitin yung bata kasi nandun na po siya sa ating drinks. So, everyday, nakakakain na siya ng moringa. So, lucky tree, di ba? Yung moringa. Then, yung ating Amazing Juice with Collagen, maganda po siya sa may mga UTI, kidney failure, and yung mga dinadialysis, sa may mga obo, sipon, trangkaso. So, titimplahin lang po natin siya sa maligamgam na tubig. Then, yung ating Amazing Juice with Glutathione, maganda po siya sa liver, sa ating atay, kasi nga po ay naglilinis po siya. And ating Amazing Juice with Glutathione, kapag nasobrahan tayo, talagang puputi kayo. 'Di ba? Kasi kapag nalinisan na yan, yung liver mo, talagang magiging maganda na yung itsura ng balat po natin. So, lahat po yan may mga antioxidants. So, maganda po yan. So, may mga remainings pa tayo na oras. Sa mga gusto po na magpabati, ayan, so magpabati na po kayo. Kasi mamaya ay tapos na po yung ating oras. So ngayon po medyo mahaba-haba yung oras natin kasi after 11 a.m. tayo. Kapag Monday to Saturday except Wednesday, so hanggang 5:30 to 6:30. Pero kapag Sunday, medyo mahaba-haba yung oras natin hanggang 11 a.m. tayo. Ayan. Sa mga gusto po magbabate. Ayan. So, happy listening and happy watching po sa mga nakaantabay po sa atin ngayon. Ayan. So, Sunday edition. Ayan. So, yun. Chat natin si Sir. Ayan. Mag-testimonials muna tayo. Kaya, I think nandiyan na yung ating mga magta-transcend. So, babalik po ako ilang minutes. At ayun, tingnan muna natin yung ating guest. Ayan, sa baba. 'Di ba? So, yan, makinig kayo ng ating mga testimonials para po kayo ay mas ma-inspire, lalo at mas maintindihan nyo po. At sundin nyo din yung ganitong mga tao na nakinig lang sa ating programa at the same time, in-apply po nila ito. 'Di ba? Ayan, so yun po. Ayan, so yun. Again, my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prinzena. My name is Miss Len. Ayan, so babalik ko ako ilang minutes. Titingnan ko lang po yung guest natin sa baba. Ayan, so maraming salamat. God bless. And babalik po ako ilang minuto.
Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito si papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakadepresyon siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, na maga yung mukha. Bilang anak po, nag-worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang natatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing Hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung CREA? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, request para magpa-CREA. Nag-okay na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko, Pa,
Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa yung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. So, yun nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong ligasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Four. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako. Nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamit si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman. Kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran. Maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pelojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihito ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor. Nag-consulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta lang ako sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Pag sabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya,
nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa mga programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, di pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasatag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagkakangay siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at pagkatapos mag-ihi, sobrang. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako. May 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours, wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang pawis mo. Nalilitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang 2 babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang yung burden sa kanila, wala na. Okay. So, congratulations, sir. Talagang nangyari sa inyo, himala. Ako, kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang mere-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema mo. Ako po, nag-suffer po ako in traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, kinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga manlain-lain na mga malalamig at maraming malalamig. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po yun sa inyo, story lang, pag-ihagi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic na. Ako po, biro ang depression. Kuni po ang sarok na bulong na
tigre-reseta sa kuya pampakatipon ulan sa para na katulog ako imarang. Pero po para sa kuya, ini naging epekto sa po. Alam po ninyo po nata, ang ano po sa kuya kan doktor, 1 tap every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako yung mga alas 8 na tibang din. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil na naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, magbubuhat ako. Tada ko lang kung mauubos ka ini. Ano ako ini, antidepressant na bulo. Hanggang sa ini-insert talaga. Ini pong mga ini, para po sa kuya, ay po ako naging marathon. Aram po nito ang sarap po kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkaturo, sangga po, ining sarap. 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong niyo. Kaya lang po, dahil po nararasan na pag nadidepress po, pag kita magulugon sa payo, nagaro ako tigba rin na pag sige kong kaiisip, tulog na halos nag-aarap masama ko kaya para taday ko po ara magiging ko. Then nangaji po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LDU Kamali. Nagkarama ko. Sabi ko bro, dahil ko naharap kung sa'yo na kumakro-ibol. Kasi po ining sa room box na yun. Actually, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya kuhan ko pa po yun. Sabi ko ka sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon ako kumakro-kwarta. Pangbakal ko mga bulo. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon ko. Tinawanan niya po ako ining produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kaya igwadig di sa banko. Sabi po sa kuya ka ni Junel na katrabaho ko, testingon mo ngayon ito. Pinot na ginibo ko po kani 2 times a day ko. Sa room mega 8 at mega 1 sa aga, sa hugtong, sa banggi. Magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, siyang ilang kaan. Ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Kapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yung ito, pinag-desisyonan ming kadaiman kami, daiman pwede kami mag-badmit sa BRDTH sa bawal, daiman sa kadaiman na mabantay, tapos seniors na. Di, pigdarami sa physician surgeon, ay kung naputukan ito ang pangarang ng physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay 7 aldaw, salukap 7 aldaw ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So gout niya kuminutok digdi sa bukong-bukong didi
sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, ipa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatinay niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Anong taon na sukreatinay niya? Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung naipig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman Resulta. Ang gawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist ba yun? Na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, aki ko, itong naghihilang ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalukuton ngayon ang lawas ko, tanganin nga ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt nung blood chem na alam ka akong sukreatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Di yo, inot andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang konta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 days na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga ni, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Anitbaya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na ng suka ng kumain at you for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle, ngunyan, dailang, ngunyan, ipapatuloy. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga maring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live, na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So duman na kita. Taon. Kasi 25 days pala siya uminom. O Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yung mang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog ng bitis niya. Kada siya masyado ng nagkatindong bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Mapulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa rumana dahilan yan.
Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Winsislan, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po nag-normal yung pong creatinine. In 25 days normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay, Opo. and hopefully for the best, at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po, ay may problema po sa prostate at UTI, nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea, at si tatay naman 69 na ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, madam. Kay sir, last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi pupunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa kapag ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nangihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Panginoon Diyos. Nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, parang uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo, kaya nga sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema
sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Omega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo. Salamat. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal